Hi, welcome to another video. This is lecture video number 3 for module 3. Now this module will be focusing on a z-scores and normal curve. Okay, so the overview of this module is to explore some statistical procedures for making sense of the data set, and especially when comparing one sample to the rest of scores of the distribution. Okay, so upon completion of this module, you are expected to make a correct assessment of where a certain score is located in the distribution. Okay, so i-discuss natin yan kung ano ibig sabihin yan. Okay, so this is the discussion of the module. First, what is the z-score? So maraming mga technical definition yan, class. But the z-score ay para siyang meter stick, para siyang panukat. No? Pero instead of using inches or centimeters, the z-score uses the standard deviation. Remember the standard deviation sa previous module? The measure of variability of the data set. So, mas maliit na data set, mas maliit na standard deviation, mas maganda dahil hindi ganun kalaki ang pinikiba ng scores ninyo on average. Now, dito sa z-score, as mentioned, gumagamit siya ng standard deviation. So, instead of inches. So, para talaga siyang meter stick, no? Kung binasa mo dito yan, meter stick, but instead of using centimeters and inches, it uses standard deviation. So, para saan ba to? Ang standard deviation, ang z-score. So, in using z-score, you can easily determine where the distribution of score lies compared to the rest of the score. So, ganito yan. Kung ikaw ay kumuha ng quiz, halimbawa sa Psychology 2104, sa first quiz, halimbawa, ang score mo ay 15. Hindi natin ito madalas tinatanong mga students. No? Ako din, naging estudyante din ako. Hindi ko tinatanong yun noon. Gaano kagaling yung score ko compared sa score mga kaklase ko? Although alam ko na ang 15 ay, alam ko na mayroong nakakuha ng mas mataas sa 15 kung ito ay, halimbawa, 20 item quiz. So, maaring may nakakuha ng mas mataas sa'yo. Nakakuha ng 19, 20. Meron din nakakuha ng mas mababang score sa score mo. Pero the question is, gaano kagaling ka? Gaano kagaling ang score na 15 compared sa the rest ng group? Okay? So, hindi natin masasagot yun unless gagamit tayo ng z-score. So, dito na papasok ngayon ang panukat na to. So, tingnan natin. Pero bago tayo mag-compute ng z-score, okay, ito muna ang dapat tandaan. Kung ang meron tayo ay raw score, about 15 ang score ko sa quiz. So, first thing na gagawin natin is i-convert natin ang 15 na score na yon into z-score. Okay? So, para makuha mo yun, you subtract the mean of the data set from the raw score. So, gagamit na naman tayo ng mean. Kailangan natin malaman ang mean. On average, ano yung average? Ano yung mean ng lahat ng score sa mga kaklase ko? So, kunwari lang meron ka nun. Pwede natin computein ang z-score. So, subtract the mean from the raw score, then divide the deviation score by the standard deviation of the data set. So, ito yung formula ng z-score class. Z equals x minus m divided by standard deviation. So, again, baka ibang formula ang gagamitin sa laboratory. Pareho lang yun. Okay? So, okay yung malito. So, x minus the mean, or yung raw score minus the mean divided by standard deviation. So, where z, ito, is z-score, x, the raw score, m, the mean, sd, standard deviation. Sa ibang reference kasi, ang standard deviation symbol dun is s. Remember yung isang formula kanina? Isang formula dun sa ating previous discussion, yung s squared for variance. So pagka na square root na kasi yun, s na lang for standard deviation.
So, pwede kasing ganun yun ang symbol ng standard deviation. Okay, so, huwag kayong malito doon. Okay, so ilagay natin sa isang example. No? Suppose that you took a 20-item quiz in Psychology 2104 and you scored 15. By looking at your score, hindi mo alam talaga kung gaano kagaling ang score mo compared sa mga kaklase mo. Okay, so gagamit tayo ng z-score. Pero para mas maintindihan, ito yung illustration class. Z-score, sabi natin kanina, para siyang meter stick, no? Pero instead of inches, ang ginagamit niya is standard deviation. Now, ang z-score at pinaka-center niya, laging tandaan, ang center ng z-score ay 0. Tandaan nyo na, 0 ang center ng z-score. Now, sa left side at right side, magkaiba. Sa right side, positive lahat ng scores dito. Sa left side ay negative. Now, every point dito ay nagre-represent ng 1 standard deviation. So therefore, from 0 pakaliwa, meron tayong negative 1. Kasi ito yung 1 point from the 0. Pakaliwa. Then sa pangalawang point from 0, sa left side, negative 2. So may kita yung pattern na. Again, dito sa kanan naman, from 0 to the right, positive 1. Sa first point. Second point, positive 2. Okay, so tandaan nyo yan. Pag papuntang right side, positive. Pag left side, negative. At 1 standard deviation palagi ang layo niya. Okay. So balikan natin ito example na ito. 20-item quiz. Ang score mo is 15. Now, halimbawa lang, nalaman mo na ang mean ng score, ibig sabihin, yung mga kasabay mo na nag-take ng quiz ng mga klase mo, ang on average, ang score ay 10. Suppose that the mean is 10 and the standard deviation is 5. So, inad mo kunwari lang lahat ng scores na yun, nakita mo na 10 ang mean and the standard deviation is 5. So, kinumpute mo na. Okay, so i-apply natin dito yan. So, kung ito yung raw score, ito yung z-score, ito naman ang raw score. No? Dito sa raw score, kung ang center kanina dito sa z-score is 0, kapag raw score ang pinag-usapan at nilagay mo na dito sa parang scale na to, ang center ng raw score ay the mean. Okay, so in this case, dahil ang mean natin is 10, siya ang magiging center natin. And then yung standard deviation natin is 5. So ibig sabihin, habang papakaliwa siya, nagmaminus ka ng 5. Okay? Magmaminus ka ng 5. Bakit? Sabi natin kanina, dito kasi, every point dito is equivalent ng 1 standard deviation. Negative 1. Since dito, ang ating standard deviation is 5, magbabawas tayo ng 5 from the mean. Okay? So, 10 minus 5. Kaya 5 lang dun sa first standard deviation sa left side. Sa first point, no? From the mean. 5. Then, since 5 ulit dito sa kaliwa ng 5. So, 5 minus 5, 0 na. So, kung ituloy-tuloy mo ito pa kaliwa, ang kasunod dito is minus 5 eh. So, negative 5 na. So, ganun ha. Dito naman sa kanan, since positive siya, magdadagdag ka naman dito ng 1 standard deviation. So, 10 plus 1 standard deviation bawat point, magiging 15 siya. Then, 15, sa susunod na point, mag-a-add ka dyan ng 5, dahil yan yung standard deviation mo. So, 15 plus 5, magiging 20 na. Okay? So, ganun yung paglalagay niyan dito sa scale. So, ang score mo is 15. Saan ka ngayon sa distribution? Bali yung goal kanina eh. Para makita mo ang score mo dun sa distribution. Gaano kagaling yung score mo na 15. Now, notice na ang 15 is mas mataas ka ng
one standard deviation from the mean. In short, ang score mo na 15 ay mas magaling ka ng one standard deviation from the average quiz takers. So kung lahat ng yun ay on average score, mga klase mo is 10, on average, mas magaling ka dun sa average scorer ng one standard deviation. Makikita mo na ngayon, okay, mas magaling ako kaysa sa mga average na one standard deviation ang galing ko or ang taas ko compared sa mga average na quiz taker. So yun yung magiging interpretation. Next, now dito kasi nag-start tayo sa raw score. How about kung nag-quiz ka and then sabi ng teacher mo, oy, tinanong teacher, ma'am, ano yung score ko sa quiz? So sabi niya, ang score mo ay one standard deviation from the mean. Okay? Kung magaling sa stat yung teacher mo, sasabihin niya, hindi ko sasabihin sa'yo ang score mo, pero sasabihin ko na ang score mo ay one standard deviation above the mean. Okay, so kung ikaw ay marunong at alam mo yung mean at standard deviation ng lahat ng kasama mong nag-take ng quiz or kaklase mo, pwede mo siya makompute yung iyong score sa magitan ng reverse computation. So since ang hinahanap natin dito is x, yung raw score, ito yung magiging formula. Z-score times standard deviation plus the mean. So since alam natin na ang sabi ng teacher mo kanina is one standard deviation ka above the mean, so 1 ito. Bakit positive siya? Dahil above the mean. Okay? Sabi niya, one standard deviation above the mean. So positive, lagay na doon siya doon. The standard deviation is, ang alam natin ay is 5. So lagay doon yung 5. At alam din natin yung mean na 10. So 1 times 5, 5 plus 10, 15. Okay, alam natin ngayon, ang score ko is 15. Okay. Malaman mo siya na score mo ay ganito. Kapag ka, alam mo ang standard deviation and mean. And of course, the z-score ng score mo. Okay, so alam natin ngayon kung paano makita sa distribution kung saan na banda, okay, naroon ang score mo. Ang problem lang dito ay hindi mo makikita kung ilang percentage ng scores ang mas mataas or mas mababa sa'yo. Hindi mo siya makikita kapag z-score lang. So, gagamit tayo ng tinatawag na normal curve. So, I'm sure na-discuss ito nung high school. Pero balikan natin. Ang normal curve ay isang hypothetical perfect bell-shaped distribution. So, para sa nakaganon. Bell shape. So sabi dito, normal curve is a mathematical or theoretical distribution also known as the normal distribution. Pero sa katotohanan ng research ay hindi mo talaga or bihirang-bihira kung meron man makakita ka ng data na normally distributed. Perfect. So yun ay hindi, no? Ewan ko lang kung meron ganun. Sa research na mga ginagawa ko ay wala akong makita pang ganun. Normally talaga hindi siya ganun ka-perfect pero ina-assume natin na perfect yung distribution niya. Okay, so since hindi natin makita kanina kung ilang percent ang nakakuha na mas mataas sa 15 na score or mas mababa. So magitan class ng normal curve, makikita natin. Pero bago yun, ito yung itsura ng normal curve. So hypothetically, nahati yan sa 100% yung area. So ibig sabihin, mula sa left side hanggang right side, yan lahat ay 100%. So hypothetically, nilagyan nila ng label yan. Itong part na to, itong gitna ng mean at first standard deviation ay 34%. Gitna ng first and second standard deviation yan ay 14%. And gitna ng second and third standard deviation yan ay 2%. Ganon din sa kanan. So kung i-add mo lahat yan, yan ay 100%. Again, ito yung kanina, yung label dito sa taas. Ito. Dinala natin dito. So z-scores ay 0. Gitna niya, positive 1, positive 2, positive 3, negative 1, negative 2, negative 3 pag nasa left side. So kung ang mean ng distribution is 10,
So first, standard deviation sa left side is 5, second is 0, and the third is -5. So sa kanan naman ay mag-add ka ng 5 dahil yan yung ating standard deviation. So 10 plus 5, 15, plus 5, 20, plus 5, 25. Okay, so using the score from the quiz, example natin above. So, gaano kadami ang nakakuha ng mas mataas na score sa'yo? So, gaano kadami? So, you can see that there are 16% of scores higher than your score and 84 were lower. So, saan ang galing yung 16? Remember, ito yun, di ba? Yung score mo na 15, ito yung score mo na 15 kanina. Nasa 1 standard deviation above the mean ang score. So, since itong area na to, mula dito papunta dito is 14% plus 2%, so magiging 16%. Now, bakit kailangan i-add yan, sir? Kailangan natin i-add yan kasi ang tanong kanina is, gaano kadami ang nakakuha ng mas mataas na score ko na 15? Gaano kadami? Ilang percent ang nakakuha ng score higher than 15? So, ito yung part na to kasi, ito yung sa distribution, since pakanan siya, ito yung mga matataas na scores. So, kung i-add mo yan, yan yung percentage na nakuha na mas maraming score kaysa sa 15. Okay? Or, 16%. Okay? Ng 50, ilan yun? If 50 students took the quiz, then your score is better than 84%. So, kung ang tanong naman ay gaano kadami ang mas mababa sa'yo, 84% naman siya. So, 100%, sa 100%, 16% mas mataas na score, nakakuha ka sa 15, 84% naman ang nataasan mo. So, mas mataas ka sa 84% ng mga kaklase mo. So, kukunin mo lang naman yung 16% ng 50 and 84% ng 50. Pwede 42, 8 dyan ang mas mataas sa'yo. Okay? So, ito yung steps para makuha mo yung raw score. Raw score ng z-score. So, change kanina, yan yung ginawa natin. Ito yung formula and then draw a normal curve. So, tingnan natin example dito, class. Okay. So, balikan natin yung z-score. Kung nakita nyo, merong mga percentage dito. So, ibig sabihin, makukompute mo yung area. Sabi natin kanina, nakukompute mo yung area. Mula dito, halimbawa, hanggang dito. So, kung ang concern ng distribution, ng computation mo is makita ang kabuuang area ng -1 standard deviation and +1 standard deviation. So, i-add mo lang itong dalawa. That's, mula dito hanggang dito, ang area niyan is 68%. Okay, depende yan kung anong area ng distribution ang hinahanap mo. Okay? So, for instance, dito, we can see that the percentage of scores between z-score 0.62, balikan natin sa taas, baka malito kayo. It is important to remember that normal curve is a precise mathematical curve. So, tandaan nyo na, precise meaning, etong right side nito, ang area lahat na to is 50 at ang area din sa kaliwa is 50. Kapag itupi mo yung dalawa na yan sa gitna, yung distribution na yan, ay parehong-pareho sila. Okay, therefore, you can determine the exact percentage of scores between any 2 points of the normal curve. Okay, so yung sinabi natin kanina. For instance, we can see that the percentage of scores between z-scores of positive 0.62 and negative 1.68 is 68.59%. Saan natin makikita yan? Kailangan natin dito ng normal curve table. By the way, naka-upload ang normal curve table. Curve table or normal distribution table dito sa ating Google Class. So, i-download nyo kasi hindi nyo ito makikita kapag wala kayo nung table. Okay, so paano naman gagawin? To determine the exact percentage or area on the normal curve, we need the normal curve table. So, i-download nyo yan.
Suppose that we want to know the percentage of scores between the mean and z-score of 0.64. Ang kailangan natin gawin ay i-locate natin o hanapin ang 0.64 in the column A dun sa table. Sa column A, may nakalagay kasi doon point something, mga z-score sila. And sa right side nun, sa column area between mean and z, you'll find the area of 0.2389. So this means that the area between the mean and z-score of 0.64 is 23.89%. So by the way, since percentage ang hinahanap natin dito, ito kasi ay area, so i-convert natin into percentage. So yan ay magiging 23.89%. Tingnan natin nasaan yung example table dito pala. Wait lang. Okay, so balik tayo. Sorry for that. Hindi ko pala na-prepare yung table, normal distribution table. So, ito plus ang normal distribution table. So, kailangan itong i-download, no? Para karoon kayo ng reference. Okay, so tingnan natin yung kanina, 64, sabi dyan, 0.64. O, hanapin natin yung kanyang z-score ng area ng z-score na positive 0.64. So, ano yung area niya? So, kung titignan natin siya dito, hanapin natin yung 0.64 dito kasi sa column A. Okay, ito yung column A. By the way, itong table ng normal distribution ay mayroong tatlong columns, no? Column A, ito yung z-score. And then column B, ito yung area ng between mean and z. So, mean and z, halimbawa, ito. So, area nito mula dito hanggang dito, ano ang percentage niyan? So, yun yung, kung ang area na to ang concern mo, dito ka titingin. Sa between area between mean and z. Okay. Ito namang area beyond z, kapag ka ang concern mo is mula dito sa mean papunta sa extreme na dulo ng distribution, magkabila yan. So, halimbawa dito, mula dito papunta dito sa dulo, o mula dito papunta dito, or dito naman sa kabila, mula dito pa ganyan. Okay? So, kung ganun, ang titignan mo dyan ay etong area beyond z. Okay? Ulitin ko ha. Etong mga value na to, etong area between mean and z, kapag ang hinahanap mo ay mula sa mean hanggang sa specific point ng distribution, pakanan man or pakaliwa. Basta kung mula mean, papunta dito, kung saan mang area yan, dito ka titingin. Area between mean and z. Pero kung ang hinahanap mo ay
dito sa part na to, hindi ka manggagaling sa mean, dito ka lang, pag ganun, or kaya dito, pag ganun. Ang titignan mo dyan ay itong area beyond Z. So, balik tayo sa example kanina. Ang example natin kanina is hanapin o locate ang 0.64 in the column A. So, hanapin itong 0.64 sa column A. Okay, column A. So, ito siya. Ito yung 0.64. Now, ang question dyan, on the right side, under column area between mean and Z, hanapin ito yung area. So, ang area niyan, between mean and Z, is 0.2389. Now, ang question, bakit dito tayo tumingin sa area between mean and Z? Okay? Bakit doon tayo tumingin? Kasi, ang concern natin is, yung Z-score kasi natin is positive 0.64. So, manggagaling kung 0.64 yan, wala yan, hindi pa umabot sa 1. So, dito lang yan banda malamang. So, from the mean to Z-score 0.64, so, nanggagaling tayo dito, at yung 0.64 dito. So, hindi tayo nanggaling sa point na yan dito. Dito tayo mula sa mean, papunta dito. So, therefore, ang area na titignan natin ay area between mean and Z. So, 0.64, ang katumbas niya na area between mean and Z is 0.2389. 0.2389. Ito yun. So, ang question kasi, determine the exact percentage. Percentage kaya i-convert natin to into percentage. Pero kung area lang ang hinahanap natin, no need to convert into percentage. Okay? So, ganun ang paghahanap ng percentage. Okay? Ano pa? So, reverse natin yung process. Halimbawa, sinasabi natin na pag tinanong na teacher, ma'am, ano po yung score ko sa exam? Sinabi ng teacher mo, 30% of your classmates scored higher than you. Ano sabi niya? Hindi ko sasabihin sa iyo yung score mo, pero 30% ng mga klase mo nakakuha ng mas mataas sa'yo. Ang question, ano yung score mo? So parang similar to kanina sa reverse na computation. So anong alam natin? Ang alam natin ay 30% ng mga klase natin ay nakakuha ng mas mataas na score sa atin. Now using the table, kaya ba natin i-predict o kaya ba natin malaman ano yung score natin? Yes, kaya natin if alam natin ang standard deviation at mean ng lahat ng scores. So in this case, class, anong gagawin natin? Babalik tayo or magre-reverse tayo ng process. Mag-start tayo sa 30%. Okay? So sundan nyo ito ha, palagi itong mga sinulat ko dito. Because 30% of your classmates scored higher than you, the area that we are talking about is the right side of the normal curve. So remember, the right side ng normal curve daw. So ito yung right side ng normal curve. And then 30% daw ang score natin dyan. 30% ng mga klase natin nakuha ng mas mataas na score sa atin. Okay. Balik tayo sa problem. The area we're talking about is the right side. Now using the table on area beyond Z. So area beyond Z tayo. Dito. Hahanapin natin yung area na nasa loob ng area beyond Z. So, ang problema dito sa table, walang eksakto kasi na 30%. So, hanapin natin yan. Area beyond Z. So, hanapin yung 30%. 30% dito yan. 33, 32, 32, 31, 31, 31. Okay. So, dalawa ang pupwede dito. Pinakamalapit sa 30% ay itong 0.52. 0.52. Ito siya. Ito yung area beyond Z.
kung saan malapit sa 30%. Now, kung ganitong process ang gagawin ninyo, huwag kalimutan na hanapin mo ang pinakamalapit. Usually, itong 0.51, 30, 50 kasi daw, 0.3050. Malapit din siya sa 30%. Pero ang pinakamalapit dyan ay yung 0.52. Z-score na 0.52. Kasi ang value niya is 0.3015. So malapit din itong 0.53 kasi ang value niya o area niya is 0.2981. Sa ibang mga references, pinapayagan lang alin dito sa dalawang gagamitin mo. Pero sa case ng example na to, ang gagamitin natin ay itong 0.52. Okay, so balik tayo sa problem. So we go and choose the closest percentage of 30%, which is 0.315 or 30.15%. The Z column on the left, you'll find the Z-score of 52. So ito yung kanina. Tinuro natin. Okay, meron tayong Z-score na 0.52. So balik tayo sa computation. Kung alam natin ang mean and standard deviation, malalaman natin ang score natin. So since nakuha na natin yung Z-score, 0.52. So reverse natin yung computation. So ito yung formula niya. Z times SD plus the mean. So since ayon sa table, ang Z-score natin is 0.52. Multiply natin dito yung standard deviation, which is 5. Kunwari lang 5 yun. And then kunwari lang ang mean ay 65. Nalaman natin ang mean pala ng 65. So 0.52 times 5 plus 65. So ang score natin ay 68. So 30% ng score ng 68 ay nakakuha ng mas mataas sa atin. Okay, so inyo yung sagot doon sa question na to. Okay. So ito yung mga steps na ginawa natin. Ito yun. Dumiretso tayo doon sa example. Ibalikan nyo na lang yan kung hindi nyo naintindihan. Or magtanong kayo sa Google Classroom. Okay, so example. Another example. Ang pinakamadalas ginagamit na example is IQ. Now, ang IQ ay na-establish yan na merong mean na 100 and then standard deviation na 15. So, yun yung standard na madalas na nakikita natin sa mga references ng book. So, ang question ay, kung IQ mo is 125, ilan sa mga tao sa buong mundo kaya ang nakakuha ng mas mataas na IQ, merong IQ na mas mataas sa'yo. So, compute natin gamit ang formula na to. So, 125 ang IQ mo, minus 100, ito yung mean. Divide by 15. So, ang Z-score natin dyan ngayon is positive 1.67. So, kailangan natin mag-draw ng ganito. So, makikita mo dyan, IQ score, 100 plus 15 plus 15, 130. Then, dito naman magmaminus ng 15 kasi yung standard deviation, 85 minus 15, 70. Ito yung Z-score. Now, ang score natin ng IQ level natin is 125. Ang question, gaano kadami daw ang merong IQ na mas mataas sa atin? So, kung hahanapin natin yan, okay, with a Z-score of 127, we know that the scores above or below, above or on the right side of the point is our area of interest. So, mas mataas ulit. No? So, doon tayo sa right side ng distribution. So, balikan natin sa table. In the normal curve table, the Z-score of 1.67 ay merong percentage area na 4.75. So, tingnan natin. Z-score. 1.67. Z-score na 1.67. Magpasyata ako dito banda. Okay. Ito yung Z-score na 1.67. Now remember, ang concern natin na area is yung beyond Z. So beyond Z, okay, ito yung column niya, area beyond Z
1.67. Ang area niyan is 0.0475. So therefore, ang percentage niya is 4.75%. In short, ang merong IQ beyond 125 or higher than 125 is 4.75%. So 4.75% ang mga tao na merong higher IQ than 125. So kung merong IQ ng 125, may mga tao, may 4.75% ng population ang may IQ na mas mataas sa'yo. Okay, so the other example is, kung IQ mo is 95, ilang percentage ng tao ang merong mas mataas na IQ sa'yo? So, sa example na to, medyo kakaiba siya dahil mag-a-add tayo. Okay? So the first thing ay, syempre, i-change natin ang raw score into z-score. So, gamit ang similar na formula. So, 95 minus 100 divided by 15. So, ang z-score natin ngayon is negative 0.33. So, again, do-draw natin yung population. So, kanina, hindi na natin kinuha yung area no, sa dalawa na to sa gitna. Wala tayong kinuha ganon. Kasi ang concern natin kanina, yung area sa right side ng distribution, sa extreme part ng distribution. In this case kasi, remember na ang population natin or distribution is nahati yan. Kung hatiin sa gitna, is 50% equal yung sizes niya, yung area. Now, yung 95 na score, ito makikita nyo yan, below 100, which is the center, yung mean. So, 95 ang score niya. Nasa mababa ng konti ng midpoint or yung 100 na average or mean. So, ang kailangan natin gawin ay kukunin natin muna yung area na to from 95 na score hanggang 100. Okay, kukunin natin siya. So, in this case, we need to determine two things. First, kailangan natin mahanap ang area ng z-score and the mean. Okay, between the z-score and the mean. So, alam natin na ang z-score dyan ng 95 is negative 0.33. Okay? So, negative 0.33, kung babalikan natin yun sa table, remember, nasa gitna tayo. So, titingin tayo sa area kung saan sinasabing area between mean and z. So, ang area dyan ay 0.33. So, dito sa table pala, walang negative na nakalagay dito. Kasi lahat ito ay positive kasi yung kalahati kasi ng distribution, kung makikita niyan, hanggang 500 lang yan. Kasi ang kalahati niyan ay 500 or 50% din. So, automatic na kung sa left side ng distribution ang hahanapin natin, maglalagay tayo ng negative dito sa mga z-scores na nandito. So, hanapin natin ang 0.33. 0.33, ito yun. Now, remember kanina, ang sabi ay sa gitna, between 95 score and yung mean na 100. So, therefore, dito tayo titingin sa area between mean and z. So, ang z-score na sinasabi ay 0.33. So, ito yun. Ang area niya is 0.1293. So, 12.93 ang area. Kung i-convert yan into percentage, magiging 12.93%. Kaya makikita mo yan dito sa label niya. Merong 12.93%. Ang tanong kanina dito sa example number 2 ay what percentage of people have higher IQ than you? So, ilang percentage ba ng population ang merong IQ na higher than your IQ na 95? So, eto yung 95 to 100, di ba? 12.93%. Now, remember na itong kalahati na to ay 50%. So, ang gagawin natin, dahil higher yung hinahanap natin dito, i-add natin yung 12.93% sa 50. So, therefore, ang mga tao, ang percentage ng mga tao na merong higher IQ than 95 ay 62.93%. So, that's 50 plus 12.93%. So, ganun siya kumpitin. So, makikita nyo na medyo nagbabari ang way kung paano makuha yung saktong area or percentage
ng distribution. Depende yan kung ano ang question na meron. Okay, so meron tayong mga additional learning materials. Pwede nyo itong panoorin or i-download. Mga video presentations, journal articles, and online resources. So mga blogs ito, mga articles online. Okay, so yun lang. See you in the next module video.